What's up, mga kabochok? So, ayun na nga. Ngayon, gagawa tayo ng tutorial about kung paano tanggalin ang watermark sa KineMaster. Kami nga kasi nagtatanong, no? Kung paano nga ba tinatanggal ang KineMaster? Hindi. Paano nga ba tinatanggal ang watermark sa KineMaster? Maraming tatanong, paano po ba matanggal yun? Kailangan pa po ba namin bayaran? Hindi mo na kailangan bayaran. Dahil, dito pa lang sa itong video na to, papakita ko sa inyo kung paano tanggalin ang watermark sa KineMaster. Siyempre na libre. At bago nga natin simulan ang video na ito, eh huwag mo nang kakalimutan na mag-like, comment, share, at subscribe. At higit sa lahat, pinutin mo ang notification bell para lagi kong ma-notify sa mga bagong videos namin. Diba? Dahil wala nang ako masabing iba at kung ano na sinasabi ko, ngayon, sisimulan natin. Let's go! At bago nga tayo magsimula, sasabihin mo muna, sana matutunan niyo magamit tong mga tips ko para sa susunod, kayo naman ang magbibigay ng tips sa mga susunod. Oo, basta. Kailangan pag-aralan nyo maigi ito para nang sa gayon, maituro nyo rin sa iba. No? Pero dahil ngayon, magkakaroon nga tayo ng tutorial sa kung paano mo natatanggalin ang watermark sa KineMaster o KineMaster kung tawagin ng iba. Stay tuned ka lang. A few moments later. So, ayan. Nag-play na nga, no? So, ganito lang gagawin mo. Napaka-basic lang ng mga gagawin mo para makapag-download ka ng KineMaster na walang watermark. So, kailangan mo syempre ng internet. Ngayon, pupunta ka lang sa Google. Kahit anong Google. Google Chrome, Google Browser, kahit ano. Tapos, search mo lang yung AC Market. So, ayan na siya. Kung nakita nyo, lumabas siya. Pero, hindi yun yung click natin kasi na-download ko siya. Pero, search pa rin natin AC Market. So, ayan na nga, lumabas na nga ang mga search natin. Ayan, AC Market, di ba? Nakikita nyo kung nakalagay. So, pindutin nyo lang yung sumunod, itong AC Market APK Download, number 1 official store, yun, etc. Click nyo lang yan. At ayan na nga, no, naputol, basta yun na kayo. Pero, pag kinlik nyo yung link na yun, ayan na yung lalabas. Ayan. Actually, kahit naman ano yung i-click nyo doon, yung pa rin nalalabas, pare-pares na AC Market pa rin naman ang lalabas kahit ano-anong pindutin nyo doon. So, ayan siya. Ayan yung AC Market na logo. Yan, basta, makita nyo yung ganyang AC Market na logo na yan. Goods yan. Yun na yung click nyo. Okay yan. So, ayan. May mga options na download for iOS or for PC. Ayan. Mga nakalagay siya kanya. Mga version niya. Ayan siya. So, ito na lang yung click nyo. Yung download. Yan lang. Download lang. Yan lang ang click nyo. And then, pagkatapos nyong i-download, no, pagkatapos nyong ma-download yung AC Market na yan, yung logo na yan, pagkatapos nyong i-download yung app na yan, install nyo siya, syempre, no, install nyo, tapos punta kayo sa home, balik kayo, tapos ito na, may ikip nyo, no, itong AC Market sa baba, ito, yan, ito, yan, yung AC Market na yan sa baba, yan, no, yan, AC Market, so, click nyo na yan, guys, madali na yan, click nyo na yan, yan, so, preparing na siya. Wait na lang. Actually, sa una matagal siya. Kasi pag sa unang download siya, may mga nakalagay na can access your photo, your media. Allow nyo lang siya, no? Para wala na siyang marami pang tanong. Allow nyo lang siya. So, wait nyo lang siya. Matagal talaga siya sa una. At so, ayan. Nag-open na nga ang ating AC Market. So, guys, parang ano lang din siya. Parang Play Store lang din siya, no? Pwede kayong mag-explore ng kahit ano-anong games. Parang ano lang siya. Parang Play Store lang din siya. So, ayan na nakita nyo, no? KineMaster ang aking unang search. So, type nyo na lang, no? Type nyo na lang siya. So, ayan. Search nyo na, KineMaster. Okay. KineMaster Pro Video Editor. So, click nyo na yan, guys, para hindi na kayo mahirapan. Ayan, loading na siya, no? Wait na lang kayo.
O ayan na nga guys, no, kung nakikita nyo, lumabas na nga yung Kahin Master Video Editor. So ayan na siya, pwede mo na siyang i-download. So ngayon marami naman kasing nag-ano dito, maraming nagko-comment, no, na good daw, good sa Kahin Master Video Editor na nanggaling nga sa AC Market. So ngayon guys, pagkatapos yung search ang Kahin Master sa AC Market, ngayon click nyo lang to, yung 4.11.16 something something like that. So click nyo lang siya. So piliin yung 4.7.6, yung pinakahuli. Yon. Piliin nyo siya, click nyo yon. So automatically magpapalit siya ng version. And then kung nababasa nyo dito guys na yung MOD unlock, yung may check, no? Ang nakalagay siya sa kanya ay supported ARC ARC. Basta ganun siya. Tapos nakalagay siya, add services disable, analytics disable, full subscription unlock, full shop assets access, no watermark. So ayun naman yung mga kailangan natin. So yung pati yung shop ng Kahin Master ay ma-access natin, no, yung mga built-in na sound effects, mga sounds na kailangan sa pag-vlog, no. Ayan. So pagkatapos nyo, click nyo na yung arrow download na ito, na di ba yung 4.7.6 yung katabi niyang arrow. Ayun, kung nakikita nyo, click nyo lang siya and then automatically magda-download na siya. Para makita nyo kung nagda-download siya, punta kayo dito sa taas, di ba may search bar doon, tapos yung arrow na parang pan-download din, click nyo lang siyang ganon, tapos lalabas siya dyan. Ayun, dahil nga na-download ko na kasi siya, nandito na sa akin, pero lalabas siya dyan, nakita nyo kung ilang percent na nagda-download siya. So pagkatapos niyan, home na kayo. Kung install niyo na, home na kayo. So and then lalabas na siya dito. Ayan, ayan yung Kahin Master na yan. Kung nakikita niyo, click niyo na yan, guys. Ayan. Ayan din. So ayan, nag-edit kasi ako ng mga vlog namin. So ang gagawin niyo is pindutin niyo yung ito, yung bilog na malaki sa gitna, ito. Ayan. Tapos 16.9 yung aspect ratio niya. Syempre, yun yung mga ginagamit ng mga vloggers, no? Loading siya. So ayan na nga, kung nakikita nyo, no, wala pa siyang laman na clip. At lagyan natin ng, try natin lagyan ng isang clip. So lagyan natin na ito na lang. So ayan. So try natin play. A few moments later. A few inches later. 2 hours later. So ayan guys, kung nakita nyo, diba, wala siyang nakalagay sa taas na made with Kahin Master. Yan, kahit i-export nyo siya sa gallery nyo at post nyo siya sa YouTube, wala talaga siyang Kahin Master. So ayan na nga, natapos na natin yung tutorial kung paano nga tanggalin ang watermark sa Kahin Master. So, I hope you enjoy my video. Kung nagustuhan nyo man ang aking video, give this video a thumbs up. And, huwag nyo rin kakalimutan na mag-comment. At i-share nyo rin to sa iba nyo mga friends. At higit sa lahat, mag-subscribe kayo. At i-hit nyo rin yun na rin ang notification bell para lagi kayong ma-notify sa mga bago naming video. So, ayun ang kailangan natin. Ito nga lang ang ating vlog, no? Tatapusin ko rin dito kasi masyado nang mahaba. Tutorial lang naman to. At sana, may natutunan kayo sa mga video na pinagagawa ko kahit na alam kong hindi siya ganun kapupulutan ng aral. Pero, try nyo pa rin panoorin dahil legit to guys. Totoong magagawa niyan. Walang watermark yung sa Kahin Master nyo. So hanggang sa muli, subscribe nyo ulit tong channel ko at magkita kita sa susunod na vlog ko. Hanggang sa muli, paalam.